Wow, hombre. Hala, nana, lagi na yun, ana. Ya, ham na. Can't use that word anymore, hombre. Walker ba na? Walker. Walker na? Oo. Hindi na magamit niya? Hindi. Ano na lang, bliday para Inig. tayo mag-irigal. Ini ka. Panganak ni Mika. Okay. Ya, tag na daan. Matag na sa mga paanlian. Ikaw lang mo, no? Ma-pressure si Mikay. Magsigtan na ni Kay, wala naman ni daan yun. Kinanglan ni siguro. Ano may mga gamit?